Mga pabeng kabalen, magandang gabi Pampanga. Welcome pong muli sa Vote Watch, the CLTV 36 News and Current Affairs National and Local Elections 2025 Special Coverage. Ako po ang inyong lingkod, Jody Dizon Mercado. Buong perasang ihahatid sa inyo ng CLTV 36 News and Current Affairs ang may init na balita at mga kaganapan isang araw matapos ang botohan. Simula na magsara ang mga presinto alas 7 kahapon, marami na ang mga naiproklama sa probinsya ng Pampanga. At upang kamustahin natin ang isa sa mga nagwaging kandidato, makakasama po natin sa linya si re-elected Mayor Anthony Torres ng Bayan ng Guagua, Pampanga. Magandang araw po, Mayor Tonton. Magandang araw po, Sir Jody, at sa inyong mga nakikinig. Okay, unang-una po, Mayor Tonton, congratulations po sa inyo at nabigyan po kayo ng panibagong mandato ng mga mamamayan ng Guagua. Sino po muna ang gusto nyong pasalamatan na sa inyong muling pagkakaluklok bilang alkalde po ng Bayan ng Guagua? Siyempre, unang-una po, tayo nagpapasalamat po sa Panginoon na binigyan ulit tayo ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa aming mga kababayan. Ganun din po, ako'y malaking pasasalamat sa aking mga kababayan, sa aking mga kababayan Guaguaenyo na binigay po nila yung kanilang suporta at tiwala, hindi lang po sa akin, kung hindi sa buong team tulong-tulong dito sa Guagua. Buong team po namin ay nagtagumpay at nanalo ngayong nakaraan na halalan. Alright. Mayor, along the course po ng bilangan, nung pumapasok na po yung resulta from the transmission ng election results from the ACMs, based doon sa takbo, para bang feeling nyo nakuha nyo na? Alam niyo po, doon pa lang siguro sa botohan pa lang, ako mismo, maaga tayong bumoto. At naramdaman natin na nasa mga polling station tayo, nandun tayo sa eskwelahan, naramdaman natin yung kung paano tayo binati ng mga kababayan natin. Doon medyo gumanda na yung pakiramdam natin at parang alam mo na maganda yung kalalabasan ng halalan. Pero nung dumarating na yung mga boto, unti-unti pumapasok na lumabas na overwhelming naman po yung ating pagkapanalo. Kaya kami po ay very happy and very grateful sa aming mga kababayan. Okay. Mayor Tonton, this is a convincing win po sa inyo and your team. Ano po kayang ibig sabihin nito na very convincing po yung inyong pagkakapanalo? Ako paniniwala ko, ang pinakamagandang, sabi ko nga, let's make a statement in Guagua and we challenge our people to be part of history. Ang sabi namin is, pakita natin na good governance, transparent government, at talagang ibigay yung pangangailangan na serbisyo ng aming mga kababayan. Tingin ko, yun na nagpapanalo sa amin. Gusto ko namin pakita na, alam mo, yung importante pa sa tao, yung magandang palakad at malinis na pangungobyerno. Alright. Mayor, tomorrow will be May 14 na, So expectations po from May 14 to June 30, before you assume your next term, ano po ang gagawin ni Mayor Tonton Torres? Naku, back to work na po. Back to work na, back to, sabi ko nga, naloko sila, back to regular programming. So, back to everyday work naman po kami. Tuloy-tuloy na po yung mga serbisyo na umpisahan natin, yung mga pending programa, proyekto, tuloy-tuloy na po para napakinabangan po na aming mga kababayan sa Guagua. Alright, huli na lamang po, Mayor Ton, message po sa mga taga-Guagua na siyempre nag-expect na tulad ng nabanggit ninyo na itutuloy po yung mga nakabinbin pa ninyong programa at mga bago nyo pang mga advokasya para sa Bayan ng Guagua. Sa
lahat po ng aking mga kababayan sa Guagua, Pampanga, muli po ang taus-puso po namin pasasalamat sa inyong patuloy na pagtitiwala at suporta sa Team Tulong-Tulong Tayo. Kasama ko po dito si Vice Mayor Jun at ang 8 po sa aking mga Sangguniang Bayan members. Kami po ay nagpapasalamat na naging pinagbigyan niyo po ang aming hiling na makasama ang buong Team Tulong-Tulong Tayo para patuloy po ang ating pagkakaisa at patuloy po ang ating pagpupursige na lalo pa hong pagandahin ang ating bayan ng Guagua. Muli po, maraming salamat po sa inyo lahat. Again, congratulations po sa inyo, re-elected Mayor Tonton Torres ng Guagua, Pampanga. Salamat. Thank you. Samantala, hindi lang isa, kundi 2 Lazatin ang panalo sa Pampanga. Patuloy ang pamamayagpag ng kanilang pangalan, bunsod ng pagkakapanalo bilang alkalde ng Angeles City at ginatawan ng unang distrito ng Lalawigan. Panoorin po ang detalye. Muling pinatunayan ng pamilya Lazatin ang kanilang matibay na impluwensya sa Pampanga politics matapos manalo ang magkapatid na sina Carmelo John Lazatin II bilang alkalde ng Angeles City at Carmelo Pogi Lazatin Jr. bilang kinatawan ng unang distrito ng Lalawigan. Sa isang panayam, sinabi ni Congressman-elect Carmelo Pogi Lazatin Jr. na patuloy nilang isusulong ang serbisyong inumpisahan ng kanilang ama. Sinusunod nila ang yapak ng kanilang ama na si Carmelo Tarzan Lazatin Sr. na isa ring batikang politiko sa Pampanga. Lumunod lang po tayo sa yapak ng aking ama na kung paano po nagsilbi sa Primero Distrito, yan din po ang gagawin natin. Opo, kami pong 2 magkapatid natutuwa ngayong araw na to, no? Mula kagabi po sa to po, hindi pa nga ako nakakatulog na mabuti niyan. I'm still everything trying to think itong pinupuntahan natin, no? Kaya kami po ay natutuwa pareho. Sana po ang aking tatay natutuwa rin po at nakasmile po siya ngayon. Bagamat bago sa pwesto bilang kinatawan ng Primera Distrito, tiniyak ni Lazatin Jr. na ipagpapatuloy ang mga programang kanyang nasimulan bilang alkalde ng Angeles City at palalawigin pa raw niya ito sa buong distrito. Kalaka according means votes 121,600 po natin yung mga senior citizen. Tutuloy pa rin po. The leaders of the foregoing media are proclaimed the above three winning candidates as the duly elected members of the Sangguniang Panlalawigan, province of Pampanga, 4th District. In witness we're all, we have Lansas of po yung mga interest sakit, pansanan, mga deadly din, para po ma-feel naman po nila ang ating ginagawa para po. Samantala, sa iba pa pong balita, naglabas na ng mensahe para sa mga Mabalaqueños ngayong Martes, May 13, si outgoing Mayor Chris Garbo. Sa post na inilabas ng Mabalacat City News, unang nagpasalamat ang incumbent mayor sa Panginoon na binigyan siya ng pagkakataon na maglingkod sa kanyang mga kababayan. Ipinagpasalamat din ni Garbo ang suporta ng kanyang pamilya sa gitna ng dedikasyon nito sa pagseserbisyo publiko. Hinikayat din niya ang kanyang mga kababayan na irespeto ang naging resulta ng halalan, kasabay ng hiling na maging maayos ang pamamahala ng mga bagong halal na city officials. Sa huli, pinasalamatan din ni Garbo ang lahat ng kanyang mga taga-suporta at nakasama sa pangungobyerno na naging inspirasyon niya sa kanyang paninilbihan. Sa punto pong ito ay alamin naman po natin ang peace and order situation kahapon, May 12. Nasa linya po natin ngayon si Police Colonel J. Dimaandal, ang Director po ng Pampanga Provincial Police Office. Magandang araw po sa inyo, Colonel Dimaandal. Magandang araw din po. Magandang hapon po sa inyo sa lahat po ng tagapakinig at tagapanood. Okay. Colonel, kumusta po ang inyong pagbabantay kahapon sa buong araw ng ating halalan mula alas 5 ng umaga, pagbubukas po ng presinto hanggang pagkasara ng alas 7 at bilangan proclamation hanggang
mag alas 12 dito po sa ilang bayan natin dito sa ating probinsya? Opo, simula po alas 5 na madaling araw, wala naman po naging masyado naging problema. And generally peaceful naman po ang ating probinsya. Wala po na itala ng mga major incident at meron lang po mga nagkaroon ng konting problema sa ating po mga ACN na considering na medyo nag-malfunction po at kaagad naman po na napalitan ng ating mga Comelec officers. Volunteer po yung malfunction po dito sa Pampanga at hindi naman po ito nakaantala sa butuhan na ating ginagawa. Alright. Kumusta naman po yung participation ng ating mga kapulisan? Alam po natin na bawal po ang partisanship sa eleksyon, no? Kumusta naman po ang ating mga personnel sa araw ng halalan? Okay naman po sa ating yung araw ng halalan at lagi naman po ang i-remind ng ating HPLP at ng ating regional director na ang ating pong kapulisan ay dapat po maging political or non-partisan lalo na po ng eleksyon. At kung matatandaan niyo po, meron na rin po tayong nasampulan dyan ng mga kapulisan na bago po ang botohan ay nakasuhan po dahil nga po sila po ay nakitaan ng pagpanig sa mga politiko natin dito po sa Pampanga. Okay. Colonel, alam po natin na meron po tayong joint security program, no, kasama po ng ibang ahensya ng pamahalaan. At alam ko meron pong ilang lugar sa atin ang nasa areas of concern. Doon po sa pagbabantay ninyo sa City of San Fernando and sa Santo Tomas, kung hindi ho ako nagkakamali sa aking impormasyon. Kamusta naman ho? Wala ho ba kayong naitalang mga any untoward incidents sa ating mga areas of concern dito sa Pampanga? So far, wala naman po tayong naitala na incidente dito po sa mga nabanggit na under yellow category o election areas of concern. Matatandaan po natin na nadagdagan pa po ito na bago po magbutukan at naisagdag po dito ay ang bayan ng San Tomas. Kaya minabuti po natin na i-priority po ito na tigilan natin ang ating mga PNP at ang ating mga friendly forces para po masigurado na wala po mangyayaring any untoward incident during the conduct of election. Okay. Colonel, since alam po natin na na-deploy po yung karamihan ng ating mga personnel, no? Kailan ho kaya sila magbabalik ngayon sa kanilang mga mother units? Ito pong mga personnel pong pinakalat natin ngayong May 12, itong nakaraang May 12. Ito po mga deployment natin po, hindi po ito mababago. Ito po ay nandiyan po at nakalaban hanggang sa election period, considering na hanggang June 11 po tayo. So yung mga police po natin, nananatili po na nandiyan sa ating sa kalsada, and then yung ating lagi po natin pinuprotektahan at hanggang sa ma-retrieve po yung mga election paraphernalia at maibalik po sa hub sa Laguna. Lagi i-escortan po yan ng ating kapulisan. Okay. Colonel, may datos ho ba kayo doon sa mga nasabat natin na nag-violate po sa ating gun ban? Opo, almost 97 po ang ating state na loose firearms at na may nakasuhan din po tayo ng more or less 97 din po na tao na nag-violate po dito sa ating Omnibus Election Code, particularly ito pong gun ban violation. Okay. At meron din po tayo nahuli na during the election po is yung nag-violate po ng liquor ban. Nagkaroon po tayo ng arresto na 21 violators. Okay. And sa panahon pong ito, Colonel, no, meron pong ilang magpapalit ng administrasyon o ng mga opisyal sa ilang mga bayan. Kapag ganito ho ba, minsan ay naisasabay din ho yung pagpapalit din ng mga chief of police sa ilang mga sa ilang mga munisipyo or cities dito sa ating lalawigan? Siyempre po, yung mga mayor naman po natin, may karapatan po sila na mamili na magiging chief of police nila kung sakasakali. But however, sa ngayon naman po, wala pa naman po tayong nakikita na pagpapalitan ng hepe na magaganap po dito sa Pampanga.
Okay. And alam po natin yung meron din pong mga ni-request, yung ibang mga candidates natin na additional security. Ano ho kaya ang gagawin natin sa kanila ngayon hong tapos na rin ho yung halalan? Hanggang ngayon po, monitor pa rin po natin yung mga activities nila, siguro po natin sila inaalisan. Kumbaga, lahat ng activities nila is dinideclare pa rin po natin ng kaukulang pulisya, personal, para po masigurado na sila po ay ligtas, considering nga po ng ating election period sa hanggang 11 pa po. Okay. Colonel, panghuli na lamang po, please give a message po sa ating mga kababayan na talaga naman pong nabilib sa inyong gawain na maging mapayapa, malinis po ang ating halalan kahapon dito po sa ating lalawigan. Nagpapasalamat po ako siyempre sa aking mga counterpart, sa AFP, sa PCG, DFP, at sa iba pa pong ahensya na tumulong sa atin, lalo na po sa COMELEC, kung sila po ang pinaka-nag-lead dito po sa election na ito. Nagpapasalamat din po ako sa ating mga kababayan na naging cooperative po sila na pag-sunod po sa atin dahil kung hindi po sa tulong nila, is may hirapan po rin po tayo mag-maintain ang peace and order, ma-secure ang national local election 2025. Alright, maraming salamat po, Colonel J. Diamandal, ang Director po ng Pampanga PPO. Huwag po kayong aalis at magbabalik po ang Vote Watch 2025.
na ng consumer lumalaki. Nasa kalahating tonelada pa. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you the stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. kapal na ng consumer lumalaki? Nasa kalahating tonelada pa. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news
faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. At nagbabalik po ang Vote Watch 2025, ang special coverage ng CLTV 36 News and Current Affairs para sa national and local elections. Ngayon naman ay ating pong kumustuhin na si Mayor-elect Jeffrey Ruiz ng Arayat, Pampanga. Maya pabengi po kaya kayo, Mayor Jeffrey Ruiz. Hi, Sir Mercado. Maya pabengi po kaya kayo nga at kaya kayo po tagapakinig po. Yan po CLTV 36. Mumunandili po, congratulations po kaya kayo, Mayor, king pamamay na po ni mandato kaya kayo ding Arayatenyos, ne? Bakantang manungkulan po kaya kayong pakamalang balen. Pero buri ko po nga balo, Mayor Jeff, kumusta po yung sitwasyon na po kaya kayo? Kasi usually po, ne? Arayat, kaya sabihan niya pong balo yun naman, magulo po kano, istungal doon na ningalalan. Kumusta po na po, kaya pong balen Arayat, Mayor Lores? Yung milyari naman po na po, peaceful naman po yung maging eleksyon, maging maayos nga ni Sega na gana, pamilya tandala po din kaya katawang pong kapulisan, kaya katawang sundalo, at itambing niya na po din kaya katawang provincial director, kaya katawang pong Sir Dimandal, so maging peaceful ya po yung halalan po na po. Okay. Mayor, anya pong aldo na po ning halalan, mayari no po ring ding oras na ning pamagboto, migbantaya kayo po, anya pong may kakaka-canvassing na, at in what point po abalo na ikwayo ikayo po yung penwalanda po rin taga-Arayat? Muna, atin naman watchers na binuumi, in Comelec, dininanda kaming IDs, yung watchers. So, makamonitor nga ni Sega na gana per presinto. So, atin kami 100%, kaya Balen Arayat. So, masating naman ning maging resulta dahil ketangal doon na ning pagkasarana ning pamagboto, makamonitor kami nga natin kami nga mga tao na makakeng ating kami mga kay system ating kami gagawangan kaya kami nga headquarters. Okay. Nano po kaya ing gawa na pong elected Mayor Jeffrey Ruiz at ikwa niya po ing katungkulan iba na po ng Balen Arayat? Muna, pasalamat ko po kay nga pong Ginoo, na tapin, bentao po Arayat, bisa na lang pong pamagbayo, at gawa kami naman po kayong kampanyang serbisyo para po ka rin tao, may medical mission kami, ilapit kayo po yung sarili ko po ka rin tao, may flu vaccine kami po, may nakot kami po ka rin mga tao na dadalag niya po kay Global Plaza para libreng panulo, libreng ECG, 2D echo, extra kapamilya na po ng nanay party list po kanitang bayo po in 45 days campaign. Okay.
Nano po ing kaya kayong plataforma de gobyerno na iya pong inagpang nyo, karem pong kaya kayong memalen? Masanting yung question niya po yan, sir, no? So, ita mo, ginawa tamo LED wall, pakit ko nga nitang before and after na pwede niya pong gawan, lalo na po ken turismo tamo, Kasi po yung Arayat, kay Central Luzon, kami po ating bundok, yung Mount Arayat, at ating taong Pampanga River. So, ing turismo talagang buriki develop niya masalese ing National Park, ing bundok para lalo ya pong maging mayabong, So, ikaw mag-tree planting kami at itang mga programa na magkaroon ng zipline, magkaroon activities, camping site, pwede lang itang trekking, dahil maglakad, jogging ka rin kay National Park. So, takan activities na bulilingawan at para makapanagkat pong turismo kay Arayat. At itang kaya katao pong hospital, hospital bill, kasama po yung Governor Nanay Bibi Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda. Itang programa keng kalusugan at burimi po kanita pasikanamiya po ing district hospital ken Balenarayat, kasama po yung Kapitolyo po kanita na nilatag ko po ka rin tawaran. At ito pong pengako ko po, ito mo po agyo na po ning bilang executive na kailangan maganap kaya nga itong banuang pamanungkulan tamo po. Okay. Mayor, siyempre po, malatiyan po yung Balenarayat, and I'm sure may kilala ko kan po ken. May reach out na kayo po ba or may reach out no po retang aliwang candidates? Ngini pong mayari na po yung alalan, may reach out no po kayo? Nabingin kahit aliliwa kaming partido, ding konsyal, vice mayor, so kaya ako naman bilang professional ta naman so bikawul-kawul kami, may paggalamano kami ding kandidato na kahit kami pare-parehas sa partido kasi sabi ko pigkarela kahit ang kampanya ko metong yaw pong aldo ing kampanya pagkayari ng eleksyon abe-abe tao sumambot masambot importante metong tao po ken Balenarayat na kailangan may kakalugod. Po, pamisasan metong po ni Mayor. Opo, magkano Mr. Meto. Kaya ako naman pasalamat ko. Kalupan na ning kaya katawang po kasalukuyan na mayora ni Madir Aliandrino, may pag-call kami, inaus na ako at kinongrats na ako, Kaya ako naman bilang, sabi ko, pinsit ng tao-tao mo, ako naman tatanggap ang kitang at pasalamat. Ito pa magkang-congratulate na pong Mayora Madir po ka na ako. Okay. Ngayon po, Mayor, dinanda kayo pong oras na magpasalamat, kareta pong sinuporta kayo. And siyempre, nano po ingasahan da kang Sir Jeffrey, ngening mo po, Sir, Mayor ne po. Go ahead po, elected Mayor Jeffrey Dorista po ni Balenarayat. May pabingi po kabayan ko kay Balenarayat, So, pasalamat ko po maragul. Sa ganda-ganda nga po sinuporta, nagtiwala po ka na ako, at na may sakripisyo kaya ni pong krusada na po ng Team Luris, pasalamatan ko lang po din supporters, leader, volunteers, at then talagang barangay manpower na talagang binyede po yung suporta na po ka na ako. At asahan nyo naman po, retang penga ako tamo. Kahit ang 100 days ko po pa maglukluk ko, akit yun kagad, itang penga ako kaya kayo. Ako naman nga naabiglangan, pero ditak-ditakan ko langan. Kahit ang 3 years kong pamanungkulan, asahan nyo lang po na maganap lang po dahil kana akong penga ko, kana akong Balenarayat. So, pasibayo po, dakal salamat. Kaya kayo nga, very overwhelmed ko po, na itang pamanyambuta mo, almost 38,796 nagboto po ka na ako, landslide po yung laban tamo, at pasalamat ko nga, karet tao po, at kareta po, menga di po ka na ako, dakal pong salamat kaya kayo. Opo, usually po, darandaman tamo yung landslide, istong kaura na po yung kaiking lugar yun, pero intiwala da po rin may Balenarayat, landslide jamo naman po kaya kayo. Buri ko po nga balo, kaya rin yung pong kagising yun nandin, na ano po minuna yung gawa, bayo do ko pulakwan, Mayor, na ano po minuna yung gawa? Pagkayari po ng eleksyon? Opo, nano, may exam-G kayo o may kape kayo? Naman, pagkayari po ng eleksyon, so,
tayong supporters, then leaders, na may kitikit kami ketang kanakong resort. So, nag-banding habang mag-counting, ne? And then, may nausay yung COMELEC, diniretso kami kay munisipyo. Pagkayari ng munisipyo kanita, may pagkwento-kwento mo, ating fireworks, ne? Ating mga dita ka, mga pagkanta-kanta mo. Tapos saka kami, nagpainawa na po. Mayayari kami siguro mga 4 a.m. na po, nandinabak po. Alright, dakal pong salamat kaya kayo and Pasibayo po. Congratulations king elected mayor na po ng Balenarayat, Mayor Jeffrey Loris. Thank you very much nga po, sir. At sa iba pong mga balita, naghain ng motion ng legal counsel ng isang kandidato sa Porac, Pampanga upang suspendihin ang proklamasyon ni Mayor-elect Jing Capil. Alamin ng mga naging pangyayari sa ulat na ito. Bago pa man opisyal na maiproklama ang mga nanalong kandidato sa Porac, Pampanga, nagkaroon muna ng diskusyon hinggil sa hiniling na mosyon mula sa legal counsel ng isang kandidato. Habang inaanunsyo ang bilang ng mga boto ng mga nanalong kandidato, nagmosyon ng abogado ng isang kandidato na suspindihin muna ang isasagawang proklamasyon. For mayor position, we have Capil Jing, garnered 39,939. For Santos Attorney Charlie, Vox Populi as Supremo Lex Counsel, we're filing a motion to proclaim. Make a manifestation, Your Honor. What is your manifestation, legal counsel? Yes, based on COMELEC Resolution 1102. Yes, regarding Section 34 Proclamation of the Winning Candidates. On page 15 thereof, where a petition to deny due course or cancel a certificate of candidacy, declare a nuisance candidate or for disqualification remains pending with the commission on the day of canvassing, and the order of suspension proclamation is issued with COMELEC and BAC. Mr. Jaime Benson Capil, Yes, sir. we have a pending case before the second division of COMELEC, and with a prayer that pending the resolution of this petition, issue an order directing the Board of Canvassers of Porac, Pampanga to suspend the proclamation of respondent Capil in the most remote event that he receives the highest number of votes in the 2025 NLP. Legal So- counsel, you said that it is a pending case. Yes, Your Honor. So, based on the rules, in case of pending with the Commission on NPA or division, we have to, it is the pleasure of the Council to, if we can confirm with the Commission that an order of suspension for proclamation is issued. Legal counsel, I'm just reading the canvas report. I'm not yet proclaiming, I'm not proclaiming any winner yet. So, as of 9:45 my watch, I don't have any order regarding your said manifestation. So, I only allowed to proceed on our proceedings. You may do your manifestation, or you can claim a legal protest after we have proclaimed the winning candidates. But as of now, sir, I'm just reading the canvas reports based on our transmission of results. So therefore, there is no ground that you would stop me from reading my canvas report. You may put it into writing if you have any manifestation, sir. So I proceed, sir. Gayunpaman, naituloy at natapos ang pagbabasa ng mga boto na sinundan ng paghahanda ng mga opisyal na dokumentong panghalalan. At nang dumating ang proklamasyon, ito muli ang nangyari. Your Honor. Considering that we have filed in a second division of COMELEC, SPA case number 25-069, Michael Tapang versus Jaime B. Capil. On record, I would like to provide our legal basis for this
petition. May Your it be Honor. reduced into writing? So, with all due respect, Your Honor, Let him finish his statement. yes. So, petitioner most respectfully reiterates the urgent motion. The 6th is Honorable Commission. Legal counsel, I Yes. already read that kind of petition, no? Yes. Filed by Mr. Tapang. But as for now, for this juncture, I don't have any order to suspend the proclamation of But I would like to put it on record that just to confirm if there is no order of suspension from the I believe that the election officer has During the conversation, sir, I always look for our Office 365 if there is any order. Because I might be having this technical problem if I will continue proclaiming the winning candidate with present petition that you are saying about, sir. Yes, sir. Yes, But Your as Honor. for now, sir, I don't have that any order. So, attorney, you don't have to stop me from proclaiming the winning candidate. You may file your protest, sir, but we will continue to proclaim the winning candidate. Certificate of canvass of vote and proclamation of winning candidates for Vice Mayor, May 12, 2025 National Local Parliamentary Elections. We, the undersigned members of the Municipal Board of Canvassers, do hereby certify under oath that we have duly canvassed the votes cast in 99 cluster precincts for the candidates therein for Vice Mayor in the elections held on May 12, 2025. Attached hereto and forming part hereof is a statement of votes by precincts guarded by each candidate for the office of Vice Mayor, that after such canvass it appears that Kapil Jain garnered 39,342 votes for the office of the Vice Mayor, that same being the highest number of votes legally cast for said office. On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above named winning candidate as the duly elected Vice Mayor of Pampanga, Pora, Province of Pampanga. In the witness whereof, we affix our signatures and imprint our thumb marks in the Pora, Province of Pampanga, this May 12, 2025 at 10:21 in the evening. Signed by the Municipal Board of Canvassers, Lizette Moliari, your chairperson, Mark C. Ramirez, your vice chairperson, and Yolanda C. David, your member secretary. Congratulations. Sa huli, nanaig pa rin ang pasa ng Municipal Board of Canvassers o MBOC at pinroklama ang mga nanalong kandidato. Naihalal si Jing Kapil bilang alkalde habang vice-alkalde naman ang anak nitong si Jen. Samantala, pasok naman na sangguniang bayan members sina RC Canlapan, Maynard Lapid, Jovi Venzon, Jean Canlas, Dexter David, Budoy Tamayo, Papay Carayon at Attorney Tet Buan. Lubos ang pasasalamat ni Kapil sa convincing niyang pagkakapanalo. Karing ka na akong kabalen. Dakala salamat keng tiwala yo po. Asahan niyo po. Eda kayo po biguan. Ita pong obra ko kitang inobran ko kitang adwan term. Mas dagdagan ko pa po kaya ka na akong last term. Nya dakal salamat. Eda kayo po kalingwan. In lugod na BBA po ka na ako. Tumbasan ko naman pong dakalalugod. This is a vindication, kaya ni pong migsalita na po dahil kana akong kabalen na burida ako pa pong magpatuloy at higit na po itang kana akong tangkay katamong pego brand para kay katamong pong balen. Manuala ko po, box populi, box day, inga pong gino, ring tao, migsalita la at yapi na po imboses na ning apong gino ita. Ding tao, burida ko pong magpatuloy kay katamong pamanungkulan. At inga pong gino po talagang yung mikaburi mo naman na magpatuloy tamo. Alim mo po ing bayong porak, nung aling mas bayong porak. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.
Huwag po kayong aalis dahil magbabalik pa ang Vote Watch 2025. Nasa kalahating to nadadampa. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you the stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. kapal na ng gusto mo lumalaki? Nasa kalahating to nadadampa. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Kapag tapos ng botohan, ina-upload sa Automated Counting Machine o ACM ang election results para sa bawat presinto. Ang mga resultang ito ay pinapadala sa tatlong pangunahing server: Central Server ng COMELEC, Transparency Server at Backup Server. Ang Transparency Server ay may mahalagang papel. Dito nanggagaling ang real-time, partial at unofficial results na nakikita ng media, watchdogs at publiko. Ang mga organisasyong tulad ng PPCRV, NAMFREL at mga media networks ay nakakonekta sa server na ito para sa transparency at monitoring. Ang layunin ng Transparency Server ay siguraduhin bukas at lantad ang bilangan ng boto at ang pagkakatiwalaan ng proseso ng eleksyon. Pero tandaan, hindi ito ang opisyal na resulta. Ang final at legal na proklamasyon ay manggagaling pa rin sa COMELEC at mga Board of Canvassers.
Sa gitna ng halalan, isa sa mga inaabangan ng taong bayan ay ang partial at unofficial results. Pero paano nga ba ito binabasa? Ang partial results ay ang paunang bilang ng boto mula sa ilang presinto. Ibig sabihin, hindi pa ito pinal. Ito ay otomatiko lumalabas habang isinusumite ng vote counting machine sa mga resulta sa transparency servers. Makikita rito ang pangalan ng mga kandidato, ang kabuang bilang ng boto na kanilang nakuha at ang bahagdan base sa mga presintong nakapag-transmit na. Halimbawa, kung sinabing 85% ng mga presinto nakapagsumite, ibig sabihin may 15% pa na hindi pa naisasama sa mga bilang. Kaya pwedeng magbago pa ang resulta. Kaya't mahalagang tandaan, ang partial results ay hindi pa pinal. Hintayin pa rin ang opisyal na proklamasyon mula sa COMELEC. Nagbabalik ang Vote Watch 2025, ang special coverage ng CLTV 36 News and Current Affairs para sa national and local elections. Mula po sa Arayat, tumungo naman tayo sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga. Nanalong muli si Mayor John Sambo. Magandang gabi po. Maya Pabengi po kaya kayo, Mayor John. Ay, Maya Pabengi po. Magandang gabi po sa lahat. Okay. Mayor John, congratulations po kaya kayo. At dinanda ko pong upayang pasibayong manungkulan kaya pong barenyo po keng Santo Tomas. Buri ko pong nga balo, Mayor John, na ano pong minuna yung gewa. Anya nga balo yung ikayo na po at may pasibaywan kayo pong alkalde ng pakamalan yung balen. Amo mo na pong gewa, siyempre, magpasalamat tamo po kaya kinatamong ginong mayupaya. At the same time, celebrate la po kaya kinatamong supporters o aling kaya beko la po kaya kinatamong unofficial quick count. Okay. Mayor John, pepakbong kayong kuites. Nano kayo, anli samji kayo, anyang kaurasan na ita. Hello? Pepakbong ko pong kuites, Mayor John, party kayo, anyang abalo yung ikayo na po yung sinambot? Atin pong mapilan, ako po balo na mapilan karang kaya katamong supporters, atin la po palang makayandang quitis. So, ito po, atin pong mapilan na, ginamit lang pong mapilan na quitis. Okay. Mayor John, magbantay kayo po, anya pong kasalukuyang mag-canvassing, anyang lulub na po rin resulta na ng kaya katamong halalan. Opo. Kasi, ako mismo po, kaya kaming headquarters, ating kami pong unofficial quick count through our poll watchers. Okay. Bayo po yung halalan, ing balo ko, may ka-request kayo na sana impong balenyo mibili keng COMELEC control and po mibili keng COMELEC control pero bala mo po masanting po ata ing meging sitwasyon keng kaya kayong lugar. Bakit po kaya Mayor John? Generally, peaceful naman po. Nilabas siya po ining halalan. Generally, peaceful naman po. Ala naman po maging pisikalan. At siyempre po, mumunandili, pasalamatan kaya mo rin po yung katamong Congresswoman-elect Dr. Ana York Bondok dahil na rin po kitang kayang mungkahi kayang COMELEC at panawagan na kareng miyayalwa ngayon siya ng katamong gobyerno. At pasalamat ko po kayang katamong kapulisan, kayang katamong RD, PD, pati po yung kaming Chief of Police. Medyo may bigla lamang po, rin makabigla. Uling atin po din natang armor vehicle, kumbaga bala mo tangki, kaya kaming balen Santo Tomas. Itapon po sana yung tutuki kung ikotangke kayo, Mayor John, nano po kaya yung maging epekto na po, anyang higit de po itang armored personnel carrier, kaya pong kaya kayong lugar, din kaya kayong may malin, yung ikit de po ito.
Based on our leaders, talagang medyo menahimik po at ang mga syaklangan, all parties. So, igit na po na talaga yung kakatamong kapulisan, ginaloya pong gusto yung kakatamong Balen, Santo Tomas. Okay. Mayor John, nano po ing inampang yu kareng kakatamong kabalen, bandinan da kong pasibayong term, nano po kaya itang kaya kayong plataforma de gobyerno na penwalanda at ikayong pinilidang pasibayong maging alkalde? At tapit po, mamunandili, pasalamat ko po kaya katamong ginong may baya, kareng kanakong Kabalen, Santo Tomas, na inimpaniba yung termino, mag-obra bilang alkalde na ning kaya kaming Balen. Dito pong kaya katamong plataforma na inampang karela at base na rin po kaya maging performance tamo, kaning mga labasan na banwa bilang alkalde na po ning kaya katamong Balen. To sum it up, manekopin pong sasabihan, gusto ko progreso. Okay. Mayor John, siyempre po mayari na po yung ngalalan, medyo mapalian yang mumunan balo ko mika insidente pa po kaya kayong lugar na bala mo atin la pong sinabi kayo mika kaya na po ba? Mika bala mo reconciliation or bala mo kalingwanta na politika mo yan bantang sumulong niya po yung kaya kayong Balen? Ay ako po personally, kaya pa po hindi na pagkakataon na may sabi-sabi. Pero ngari na po yung alalan, kanako ngari na nga yan. Nung nanuman po itang mga palyaring insidente at yun po kayong proper authority, ila na pong bala magdesisyon. Karetang mga palyari, anya pong during the campaign period. Pero ako po, personally, ngari na po yung alalan, marapta na po keng obra para keng Balen, Santo Tomas. Dapat po sana yung tutughin kutang, nano po yung tutughin ng gawan Mayor John kanyan, magbalik pa si Bayo, mag-obrang pa si Bayo, Bayo yung bayong term, king June 30? Opo, nung nano na po, retang sinabi tamo, anyang kampanya na ituloy tala po, rin kaya katamong programa na patagulan niya pa po yung katamong JBL Santo Tomas, makipag-cooperate tamo pong masalese, kaya katamong DOH and to our JBL, at siyempre po, paigtingan pa lalo, yung pamaglaban tamo, pamaglako kaya ngalbog kaya ni Balen, Santo Tomas. Balo ko po, Mayor, anyang bandang Kapaskuan, at suko po kitang park, kaya di pong fan siding nangan, sinabi po, buriya po sanang gawan na balam Singapore of Pampanga, yung Santo Tomas. Mabalaos niya po kaya kanya Mayor John. Opo. Uling ya po talaga yung kanakong vision yan na in due time, datang po yung panahon na yung kakatamong Balen, Santo Tomas will be the Singapore of Pampanga. Kung gagawan kayo pong inspirasyon na gagawan tayong Singapore of Pampanga, ating kong inspirasyon kayong kanakong pamanungkulan. Dakala, salamat po Mayor John and good luck, God bless po kayo. Kayong panibayong termino inampang na po ning memale na po ning Santo Tomas kayo. Dakala, salamat po kayong CLTV 36 at karen pong hanggang makirandam. Dakal pong salamat, God bless po kaya katamongan. Samantala sa iba pong balita, nagpasalamat si Attorney Lydia Pangilinan, Provincial Election Supervisor ng Commission on Elections o COMELEC Pampanga sa mga kabalen dahil naidaos sa mapayapa at maayos ang 2025 National Local Election na ginanap po kahapon, Lunes, May 12. Ayon kay Pangilinan, may tuturing niyang tagumpay para sa bayan ang pag-exercise ng kanilang karapatan sa pagpili ng mga leader. Samantala, bagamat may mga usap-usapan hinggil sa mga isyu ng vote buying, sinabi ng opisyal na naging generally peaceful ang naging proseso ng halalan sa lalawigan. Wala umanong naitalang karahasan o harassment kahit may mga bayan na kabilang sa yellow category ng COMELEC. Sa kabila ng pagkakaroon ng mga bayan na kabilang nga po sa yellow category, katulad po ng bayan ng San Simon at ng City of San Fernando.
Congratulations hindi lamang sa mga kandidatong na-proclaim. Congratulations sa mga kabalens. Sa ating lahat na nandito dahil sa isang maayos, mapayapang halalan dito sa probinsya natin. So that alone is a great achievement. And at the same time, congratulations to all voters who went out to vote, whether nanalo o hindi pinalad ang kanilang naging kandidato. Dahil the fact na sila ay nag-exercise ng kanilang karapatang bumoto ay isang tagumpay na po yun. Dahil malaya sila na nakapamili ng kanilang kandidato. As of now, sa amin wala po kaming nare-receive na balita tungkol po sa kahit na anong mga election violence. Vote buying, merong mga nakakarating sa aming mga info, but yung formal complaint as to that, wala kaming alam na merong formal complaint na lumabas. Sa yellow category, okay naman yun. Dinagdagan lang ang mga security natin sa mga areas na yun. So, may mga, it's because of the supporters sila, hindi ko sinisisi o whatsoever, pero because of the intense emotions na nagagaling sa mga supporters natin, So, kaya nasasabi na merong mga nangyayaring mga commotion o problema, Pero at the end of the day, hanggang doon lang naman yon, naglabas lang sila ng saloobin at damdamin nila. So, maayos naman ang naging lagay po natin dito. Okay naman po ang lahat. Paglinaw lamang po, nabanggit ko po kanina ang bayan ng San Simon ay kasama sa areas of concern. Paglilinaw po, ang mga kasama pong lugar sa mga areas of concern ng COMELEC ay ang Arayat, Santo Tomas at ang City of San Fernando, at hindi po kasama rito ang San Simon. Inuulit ko po, ang mga binantayang areas of concern sa lalawigan ng Pampanga ay ang bayan ng Arayat, Santo Tomas at ang City of San Fernando, Pampanga. Isa sa pinakamapayapa sa kasaysayan ng rehiyon ang nakalipas na halalan ayon sa PNP. Ito ay resulta ng mahabang preparasyon ng kapulisan at iba pang ahensya ng pamahalaan. Narito ang report. Isa sa pinakamapayapang halalan sa kasaysayan sa Central Luzon. Ito raw ang naging assessment ng pulisya sa voting process nitong Lunes, May 12. Bukod sa pagpapaputok ng baril sa San Rafael, Bulacan, walang ibang untoward incidents ang naitala. Ma'am, masaya po tayong nating ma-share na yung naging election po sa buong Central Luzon ay naging generally peaceful naman po dahil wala po tayong naitala na major incident that would disrupt po yung conduct po ng election sa buong Central Luzon. Ayon kay Police Brigadier General Jean Fajardo, ang Regional Director ng Police Regional Office o PRO3, ito ay dahil sa mahabang preparasyon sa kanila na rin pagkikipag-ugnayan sa COMELEC at iba pang ahensya ng gobyerno. Gayon din ang kooperasyon ng publiko at mga kandidato. Unang-una ma'am ay naging mahaba po yung ating paghahanda. Marami po tayong mga pagmi-meeting at yung mga communication exercises natin, yung mga simulation exercise natin. And of course, yung tulong na rin po ng ibang ahensya ng gobyerno, lalong-lalo na po yung Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard. Hindi lamang po ito about sa PNP, yung buong miyembro po ng Regional Joint Security Coordinating Center po ay talagang nagtulong-tulong, nagtrabaho. And we also have to give credit ma'am doon sa ating mga kababayan din na yung kanilang mga kooperasyon at tulong para doon sa kanilang mga community ay sila po mismo ang nagre-report kapag may mga nakikita po silang mga kahinahinala pong mga activities doon, including po yung mga vote buying. Yung 56 po natin na vote buying po na na-receive po ay mismong yung mga kababayan po natin na nagre-report dyan. At we also have to give credit mismo doon sa ating mga kandidato dahil marami po sa kanila ay tumugon doon sa panawagan natin na magkakaroon po ng mapayapa at maayos na eleksyon sa buong Central Luzon. Ipinaalala rin niya na patuloy pa rin ang pagbabantay ng kapulisan sa mga lalabag sa implementasyon ng gun ban na magtatapos sa June 11. Nasa election period pa rin po tayo ma'am at sabi ko nga po kanina may mga post-election activities pa po tayong babantayan ngayon kaya yung ating mga PNP ay nandiyan pa rin po sa mga pangunahing kalsada doon sa mga areas na nagkakaroon po ng mga post-election activities at matatapos po yan hanggang maisoli na po natin yung kahuli-hulihang election paraphernalia doon po sa mga COMELEC warehouses po natin. Samantala, tiniyak ni Fajardo na magpapatuloy ang kanilang pagbabantay sa rehiyon sa kabila ng pagtatapos ng botohan.
kasunduan, bilangan at proklamasyon. Sisiguraduhin din daw nila ang mapayapang transition of powers sa mga lokal na pamahalaan sa June 30. Gayon din ang paggalang sa mandato ng mga bagong mamumuno. Liana Canelao, CLTV 36 News. Tinak ng Police Regional Office 3 na tuloy ang kanilang pagbabantay sa buong rehiyon bagamat natapos na ang botohan at maging ang bilangan ng boto sa maraming mga bayan. Sa press briefing ng kapulisan nitong Martes, May 13, sinabi ni Police Brigadier General Jean Fajardo, Director ng PRO3, na mananatiling nakaalerto ang kanilang hanay para tiyakin ang mapayapang transition of power sa iba't ibang lokal na pamahalaan sa Central Luzon. Nakatakdang maupo sa pwesto o magsimula ang termo ng bagong mga nanalo sa katatapos lamang na national and local elections itong 2025 sa June 30 ngayong taon. Kaugnay nito, tiniyak ni Fajardo na ibibigay ng Police Central Luzon ang kanilang buong paggalang sa mandato ng mga bagong mamumuno. Samantala, isa sa pinakamapayapang rehiyon ngayong eleksyon ng Luzon ayon sa PNP, liban sa isang insidente ng pagwaputok ng baril sa San Rafael, Bulacan. May tuturing naman nilang ng General Peaceful ang isinagawang halalan. Magbabalik po ang Vote Watch 2025. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng? The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you the stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Kakambal na ng gusto mo naman. Nasa kalahating ito nadadampakan. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng? The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever.
From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Nagbabalik po ang Vote Watch 2025, ang special coverage ng CLTV 36 News and Current Affairs para sa national and local elections. Kahit walang kalaban ay hindi naging kampante ang ating susunod na makakapanayam. Kasama po natin ngayon ang re-elected mayor ng Bacolor, Pampanga, si Engineer Eduardo Dimandato. Maya Payaldo po kayo. Mayor? Maya Payaldo, Jody, Maya Payaldo, karang nakaramdam at panang begang CLTV 36. Maya Payaldo po kaya katamungan. Okay. Totoo po kaya Mayor, na hanggang po ngala kayong kalaban, eko po migkampante, eko po migpabaya, Mayor Dato? Yeah, muna, gawa tamo ito siyempre. Bisa tamong pasalamat karang kaya katamong kabalin. Yan ang pera pasalamat tayo. Dinahusto-husto na parang akip tala. Kadwa, support na ka rin kaya katamong kaya, bigyan ka na akong putin. Pero yung pekapunto ko rin, yung buli kong pasalamatan diyang kabalenta mo. Ngayon nakatama din ng kalaban. Anya po hinawas ko lang. Bata, akarot ko lang tunggal-tunggal diyang kaya katamong kabalenta. Okay. Mayor, bali po, in expectation po kasi na po, nuuli nga lang kayong kalaban, itang muna kayo pong ma-proclaim, kayo pong elected Vice Mayor Rondong ka. Nano po kayang milyaryo at may delay po yata? Ako po agad may proclaim napon na Mayor? Ito to na para yung kubilita. Pero sikyan ko rin muli na rin Comelec na tinatang may sirang natin lang sa transmit natin lang minano-mano. So, pisa-pisa beda na kayo po. Alas 2 tinggal doon na yata ito. Or magigit na alauna. Anya pin po. Pena yung mino po. Bakit na naman sabi-sabi na mo. Okay. Mayor Kenny pong kayong third term and last term nano po kayang asahan na rin kaya katamong kabalen na taga Bacolod kaya kayong pamanungkulan? Siyempre, kaya tamong 9 points sa agenda na paletang sasabihan ay nipresentamo niyang kaluklong tamong mayor 2019 at susunduta lang yun at lalo talagang pag-iihan deta. Ang ganito, paramdam ta naman kaya katamong kabalen nagkakatang yang kita ng last term tamo tamong magkamad. Doon talagang gawan tamo, hindi dapat panggawan yung obligasyon at responsibilidad. Nung mga nano kung may gumpisa, kapali ka nito, ariyan kaya mo rin. Buli ko ayari kayan, makanya niya mo rin. Nung mga nano kung may gumpisa, hanggang po ang payari ko, makanita yung beta pa mag-servisyo, ariyan kaya katamong kabalan. Okay. Mayor, siyempre, on your last term, last 3 years, kaya rin na po nita, nano po kayang balak na pong Mayor Dato? Politically, I believe in destiny. Yan mo man etapa po pinlano, dinatang mo. May kapag-vice mayor ng 15 years. At sinok ng tanan po for 6 years. At doon suta naman vice mayor pa si Bayo. May kapag-mayor tamo. Kano ba na po ng magyari kanita? Politically, wala na pong plano. Noon yung ka na akong mupong kapanwalan. Kung idala na kaning medyo payakin ng poreng tao, gawin mo na yung kaya komplikasyon. Kung nanawin natin sa kaya. Okay. Mayor, anyang mayaws na kayo po kay Comelec. Siyempre, finally, nano po yung penandaman nyo, may kapangisnawa ko pong maluwalas na hanggang ala kayong kalaban? Of course, siyempre, bago ta maproklamata mo, sumabunta mo yung halata kalaban. Siyempre, masaya ta mo. Pero bago mo, yung makatulak. Kung nga lang ang kalaban, siyempre, less stress. Yan ang makulupan yung labanan talaga. Akit po rin tao, mamagusgus lang, yung pampaled, yung mamangad, dakala. Kung pa lang ang kalaban, hindi ta kaka-istorya. Pero masaya lang, kasi may pagit na yung boto da. Agi ang alata ang kalaban, hindi niya nakatang boto halos 35,000. Ang pera man nag-ulitin yung boto. Okay. Okay. Mayor, in-expect nyo po yun ining maragula turnout.
even though naala kayong kalaban, maraguling turnout na ikwayo, abang gitsupin po na apining peka maragul diling ikwayong votes king kaya kayong pamaglub king pamagserbisyo publiko. Kasi anyang vice mayor ko, last time, malabo naman kalaban. Pero nag-boto ka ako dito kung nalamo kasi sabi na, itong maboto yung kailangan mo. Ito na nakaboboto. Pero ngayon magtaka ako pinakarakal. Salamat naman po at eraming tamad. Binidog yan ang datu, itang mayor. Anya, dakal pong salamat kay kayo. Nakatabang puso ko po, nakakasin mo rin bidang na rin boto mo. Ang yan lang kalaban. Okay. Mayor, siyempre, dakal na po rin kay katamong kabalen na talagang itang mamagasa na mibalik kitan dati na po ning Balen Bacolod. And ngayon po, last term yun, nano po kaya itang legacy na lakwan nyo ka rin kay katamong kabalen in terms of pamagbalik kitang milabas? Nung namin niya pupuwing lugar, more than the former, in terms of classification of the municipality, infrastructure development of education, may kapamukulang integrated school, ay aplong integrated bigla ta barangays. At dito, kaya saob na po ng kaya local government funds. May talaga naman kaya ng harap, itang kaya katamong social worker building, savings tayo naman po kaya local funds tamo. Adi ng tatrak, balang barangay. Kaya katamong mo naman pondo kayong Balen. At may kasalitang fire truck. Hindi tayo kami Bureau of Fire. Pondo tayo naman kayong Balen. Alright, may puto siya po yung linyata mukhang Mayor de Mandato, re-elected mayor na po ni Bacolod, Pampanga. Pero congratulations po kayo at sana po at taglus-taglus po nga paglingkuran din pong kaya katamong kabalen, King Balen Bacolod. Samantala, sa iba pa pong balita, masayang-masaya ang buong team Kaluwag Gonzales matapos ang makasaysayang tagumpay sa 2025 national and local elections. Nasungkit ang buong slate ang lahat ng posisyon sa lokal na pamahalaan mula sa pagka-alkalde at vice-alkalde hanggang sa 10 konsehal. Panoorin po ang report na ito. Matapos nilang sumabak sa walang humpay na kampanya sa loob ng 45 araw, isang makasaysayang tagumpay ang ipinagdiwang ng Kaluwag Gonzales slate sa San Fernando, Pampanga. Nagtala ng clean sweep ang kanilang slate matapos makuha ang lahat ng 12 posisyon sa katatapos lang na halalan nitong Lunes, May 12. Kaya nga, we are very speechless. Sabi ko nga kanina, liwaliwang tula, malalamatiman, masayang masayaya po. Yung kakatamo pong panandaman, huling itapong pagal, itapong pawas, itapong puyat, may mungang mga santing resulta. Kaya't masayang masaya po tayo dahil tayo po ang nagwagi bilang Vice Mayor, bilang Presiding Officer. Kaugnay nito, binigyang pagkilala ni Gonzales ang liderato ni Mayor Vilma Kaluwag na anyay naging inspirasyon ng buong grupo sa gitna ng kampanya. Sa pangunguna ng ating leader, ang driver, ang tunay na Fernandinong driver ng ating syudad na si Mayora Vilma Kaluwag and ang aming 10 councilors. Isa po itong patunay. This is a testament that the Fernandinos are very wise sa pagpipili ng kanilang mga naging leader. Hindi naman maikubli ni Kaluwag ang saya matapos kumpirmahing nanalo ang buong grupo. Overwhelming kahit pagod, puyat. Sa totoo lang, wala pa kaming tulog kasi yung sleepless nights, yung bothered ka, nag-iisip ka. Kasi yung battle, alam mo naman yun, yung last minute na talagang nagmo-monitor kami. 1 week before, naka-monitor na talaga kami lahat sa mga station and all. So yun, siguro makakatulog ako ngayon. Kasi wala pa talaga, literal na wala pa akong tulog talaga. Pero parang hindi kami inaantok dahil sobrang saya namin. Imagine, first time
nag 12-0 dito sa siyudad ng San Fernando. This is another history na naman. 2022, di ba? First Lady Mayor, tapos ngayon first time na panalo natin yung 12-0. Sinabi rin ng alkalde na wala nang hadlang sa mga proyektong dati na antala dahil sa banggaan ng sangay ng pamahalaan. Looking forward talaga ako ngayon na hindi na talaga ako magkakaproblema sa budget, sa mga gusto nating mga projects and programs. Matutuloy na talaga yung namin mobile natin pala. Matutuloy na yung mobile pharmacy natin. Ile-level 1 na natin yung ating super RHU in preparation dun sa upcoming hospital natin. Ayan, nanalo din si Congresswoman Mica Gonzales na siya ang magtutuloy dun sa hospital na pinangako ni Congressman Dong. Kasama si Karen Maurilio, Ashley Bunzalan, CLTV 36 News. Balikan po natin ang balitang ito, hindi lang isa kundi dalawang lazatin ang panalo sa Pampanga. Patuloy ang pamamayagpag ng kanilang pangalan bunsod ng pagkakapanalo bilang alkalde ng Angeles City at kinatawan ng unang distrito ng Lalawigan. Panoorin po natin ang detalye ng balitang yan, ito. Muling pinatunayan ng pamilya Lazatin ang kanilang matibay na impluwensya sa Pampanga politics matapos manalo ang magkapatid na sina Carmelo John Lazatin II bilang alkalde ng Angeles City at Carmelo Pogi Lazatin Jr. bilang kinatawan ng unang distrito ng Lalawigan. Sa isang panayam, sinabi ni Congressman-elect Carmelo Pogi Lazatin Jr. na patuloy nilang isusulong ang serbisyong inumpisahan ng kanilang ama. Sinusunod nila ang yapak ng kanilang ama na si Carmelo Tarzan Lazatin Sr. na isa ring batikang politiko sa Pampanga. Lumunod lang po tayo sa yapak ng aking ama na kung paano po nagsilbi sa Primero Distrito, yan din po ang gagawin yan natin. Opo, kami pong dalawang magkapatid natutuwang ngayong araw na to, no? Mula kagabi po sa to po, hindi pa nga ako nakakatulog na mabuti niyan. Still everything trying to sink in pa rin, no? Dahil ibang landasan naman po itong pinupuntahan natin, no? Kaya kami po natutuwa pareho. Sana po ang aking tatay natutuwa rin po. At nakasmile po siya kaya. Bagamat bago sa pwesto bilang kinatawan ng Primera Distrito, tiniyak ni Lazatin Jr. na ipagpapatuloy ang mga programang kanyang nasimulan bilang alkalde ng Angeles City at palalawigin pa raw niya ito sa buong distrito. Kalaka authorities votes 121,612. Po natin yung mga senior citizen. Tutuloy pa rin po. The leaders of the foregoing PMI proclaimed the above three winning candidates as the duly elected member to Sangguniang Panlalawigan, province of Pampanga, 4th district. In witness whereof we have exercised interest in the kapansanan, mga deadly din, para po ma-feel naman po nila ang ating ginagawa para po sa kanila. Samantala, buong puso rin ang pasasalamat ng magkapatid sa kanilang mga taga-suporta. Anila ang kanilang pagkapanalo ay patuloy ng isang matatag na ugnayan sa mamamayan at dedikasyon sa serbisyo publiko. Danica Gino, CLTV 36 News. Inaasahan sanang may proklama ng maaga ang alkalde at vice-alkalde ng Bacolor, Pampanga dahil wala silang kalaban. Subalit naunsami ito dahil sa mabagal na transmission ng election results. Narito ang report. Alas 6 ng gabi sa araw ng halalan, unti-unti nang naging matumal ang pagdating ng mga botante sa Bacolor Integrated School sa Barangay Kabambangan. Maluwag na ang ilang presinto para sa mga registered voters ng Barangay Kabambangan, Talba at Mesalipit. Sumunod din ng mga election board sa itinakdang schedule sa halalan. Last call po! Itong kailan mo. Last call! Ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV volunteers may obserbasyon sa maghapon din ang pag-umatsyag sa polling center. So bilang PPCRV volunteer po, halos mga issue na harap po namin is yung kulang po ng kaalaman yung mga tao sa status po nila. So
since kami po, meron po kaming hawak na electrical copy po, na-check po namin sila. So, main problem po nila is, di po nila alam kung active or inactive po sila due to, tatanungin po namin sila kung nakapag-vote po ba sila ng presidential po. Opo, pero barangay hindi po pala. So, nakonsider na po sila as inactive naman po. And then, other problems naman po is dahil nakapag-vote naman po sila sa presidential and barangay elections po, pero wala po sila sa master list po namin. So, tinry po namin i-reach out yung COMELEC po, pero close daw po yung office sa municipality. So, waiting for further announcements na lang po kami. Then, in terms of listahan din po, may isang case po na wala po yung pangalan nung voter po, pero yung deceased son niya daw po is nandyan po. So, medyo nagtaka po kami, pati yung mga poll watchers po, na paano nangyari po nun. Then with regards naman po sa voting naman po, is more on human error po. So, napansin po ng iba po, yung mga markers po nila is may mga parang loose fibers po. So, pag nag-shade po is lumalagpas po sa linya po or minsan tumatama sa mga barcodes po. So, it is considered as rejected po or human error daw po based sa poll watchers. And some naman po, dahil may kasamang bata po, hindi maiwasan po yung matabig po or matamaan na dudumihan po yung balota po. Then sa mga machines naman po is more on the siguro po sa init, alikabok, and sa kulog po, more on cleaning po sila. So every after 30 minutes, may mga nakiklean na po sila. So kailangan po chine-check po talaga yung mga machines po. Then yung some machine naman po nagkaroon na parang lock jam po, and others po is parang nag-overheat daw po dahil po sa kulog, tapos madami po yung mga tao po. Then naman po sa reception naman ng mga tao dito po, na-accommodate naman po sila, pero due to the surge of the people po and then yung progress ng voting po, medyo na bilad po sila or naantala po. So yung iba po medyo nagagalit na po. And as much as possible po, we try to accommodate them po and help them po. Then in regards naman po sa ibang voters po, siguro hindi po na-announce ng maayos po. Katulad po sa amin, yung handle po ng Bacolor LM is Barangay Kabambangan, Mesa Lipit ng Talba po. Yung iba po na from San Vicente, Santa Ynez, and even Concepcion po, kala po na nila mag-vote po. So, before namin po sila i-redirect sa mga precinct po nila, we will check na po if active or inactive voter po sila para hindi po masayang din po yung effort nila na pagpunta sa mga precinct po nila. Nang pumatakang alas 7, nagsimula na ring isagawa ang huling mga proseso ng mga guro at watcher sa pag-print ng election results. At sa huling hakbang, itatransmit ng election results sa mga automated counting machines o ACMs sa Municipal Board of Canvassers o MBOC. Ilang metro lamang ang MBOC na nasa compound ng munisipyo at ito na ang naging eksena. Inaasahan na maaga ang magiging proklamasyon ng unopposed o walang kalaban na kandidato sa pagka-alkalde at vice-alkalde ng Bacolor. Subalit dahil sa mabagal at hindi may transmit na election results, na-delay na maproclaim si incumbent Mayor Dimandato at Vice Mayor Rondongka. Bandang alas 2 sa madaling araw nang may proklama na ang mga nanalong mga kandidato ng munisipyo. Uupo muling alkalde sa June 30 para sa kanyang ikatlo at huling termino si Engineer Dimandato habang re-elected sa kanyang second term si Rondongka. Nanalong konsehal naman sina Jude Dato, Angie Angeles, JD Hizon, Sticky Blanco, Carlax Laksa, Renz Canlas, Aiza Cunanan at Emily Batak. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Hindi po naging matagumpay ang ating special coverage ngayong halalan kundi sa tulong po ng Grumpy Joe at naging matagumpay po tayo dahil sa pakikipag-partner po muli sa Grumpy Joe. Huwag po kayong aalis dahil magbabalik pa po ang Vote Watch 2025. Grumpy Joe, you're the best.
ba ang mga pampaswerteng The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you the stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Kapal na ng puso mo lumalaki. Nasa kalahating to nadadampak. ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Oh my God, ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Hoy, nangko! Kulang ako ng toppings. Inilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng beer? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next destination. Kapag tapos na ang botohan, ina-upload sa automated counting machine o ACM ang election results para sa bawat presinto. Ang mga resultang ito ay pinapadala sa 3 pangunahing server: Central Server ng COMELEC, Transparency Server at Backup Server. Ang Transparency Server ay may mahalagang papel. Dito nanggagaling ang real-time, partial at unofficial results na nakikita ng media, watchdogs at publiko. Ang mga organisasyong tulad ng PPCRV, NAMFREL at mga media networks ay nakakonekta sa server na ito para sa transparency at monitoring. Ang layunin ng Transparency Server ay siguraduhin bukas at lantad ang bilangan ng boto at ang pagkakatiwalaan ng proseso ng eleksyon. Pero tandaan, hindi ito ang opisyal na resulta. Ang final at legal na proklamasyon ay manggagaling pa rin sa COMELEC at mga Board of Canvassers. Sa gitna ng halalan, isa sa mga inaabangan ng taong bayan ay ang partial at unofficial results. Pero paano nga ba ito binabasa? Ang partial results ay ang paunang bilang ng boto mula sa ilang presinto. Ibig sabihin, hindi pa ito pinal. Ito ay otomatiko lumalabas habang isinusumite ng vote counting machine sa mga resulta sa transparency servers. Makikita rito ang pangalan ng mga kandidato, ang kabuang bilang ng boto na kanilang nakuha, at ang bahagdan base sa mga presintong nakapag-transmit na. Halimbawa,
Kung sinabing 85% ng mga presinto nakapagsumite, ibig sabihin may 15% pa na hindi pa naisasama sa mga bilang. Kaya pwedeng magbago pa ang resulta. Kaya't mahalagang tandaan, ang partial results ay hindi pa pinal. Hintayin pa rin ang opisyal na proklamasyon mula sa COMELEC. Nais naming iparating at ibahagi ang aming saya. Dahil nanalo ng 3 awards ang CLTV 36 sa 19th UPLB Gandingan Awards. Tagahabi ng kasaysayan para sa bayan. Yan ang naging tema ng nasabing kompetisyon. Nanalo ng Most Development-Oriented News Story ang Malaya Lolas Muling Panawagan, Most Development-Oriented Online Short-Form Video ang Pinatubo Eruption 33rd Anniversary, at Most Oriented Talk Discussion Program ang So to Speak Malaya Lolas. Isang paalala ng pagkagaan, pagkakaisa at pag-asa ng mga kapampangan. Tuwid Kasya TV 36 and Longit po ang Gandingan. Thank you po. Balen at balita ng CLTV 36. Itong award na ito ay inspirasyon po para sa amin sa kabila ng pagkatake ng mga trolls, ang pagtawag na bias, magiging nagustuhan ng mga balita namin itabalita sa kabila ng mga katotohanan at magprosesong pagtambat sa aming kapulit. The most development-oriented talk or discussion program, ayan! So to speak, Malaya Lolas ng CLTV 36. Itong aming programa ay handog po namin sa kanila at sa lahat po ng ating mga kasamang naninitigan at tumutulong po sa mga inabuso at patuloy na at nagbabalita po ng katotohanan. Makakaasa po kayong patuloy ang paghahatid ng CLTV 36 ng mga napapanahon at mahalagang balita at pagbibigay ng mga makabagong programa para sa inyo. Taos-puso po kami nagpapasalamat sa inyong walang hanggang suporta at pagtangkilik sa CLTV 36. Nagbabalik ang Vote Watch 2025, ang special coverage ng CLTV 36 News and Current Affairs para sa national and local elections. Muli pong nagpapasalamat ang CLTV 36 sa suporta ng Grumpy Joe upang maging matagumpay po ang ating special coverage. At sa iba pang mga balita, muling iniluklok ng mamamayan ng Sasmuan, Pampanga bilang alkalde si Catalina Bagasina Cabrera. Sa botong 12,677, tinalo ni Cabrera ang kanyang katunggaling si Charito Montemayor na nakakuha lamang ng 7,781 votes. Kilala si Cabrera sa kanyang pamumuno na may temang Alagang Ina, Kalingang Lina na sumisimbolo sa kanyang taos-pusong paglilingkod, malasakit at dedikasyon sa serbisyo publiko. Ilan sa mga mahalagang proyekto sa ilalim ng kanyang panunungkulan ay ang rehabilitasyon ng mga bakawan sa Bangkong Malapad Critical Habitat and Ecotourism Area o mas kilala sa Bakawan Project 2025. May 12, 2025 National, Local and Parliamentary Elections, May 12, 2025. We, the undersigned members of the Municipal Board of Canvassers, do hereby certify under oath that we have duly canvassed the votes cast in 30 cluster positions for the candidates therein for mayor in the elections held on May 12, 2025, attached hereto and forming part hereof in the statement of votes garnered by its candidates for the office of mayor. And after such canvass, it appears that Cabrera, Lina, Bagasina, 12,677 votes for the office of mayor, the same being the highest number of votes legally cast for the said office. On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above named winning candidates as
affix our signatures and imprint our marks in the Season 1 province of Pampanga this May 12, 2025, 10:01 p.m. Congratulations! Opisyal nang idineklara ng Provincial Board of Canvassers ng Pampanga si former President Gloria Macapagal Arroyo bilang 2nd District Representative ng Lalawigan. Isinagawa ang kanyang proklamasyon sa Benigno Aquino Hall, Capitol Compound, City of San Fernando, Pampanga, ngayong Martes, May 13. Ito na ang ikalawang termino ni Arroyo bilang kinatawan ng nasabing distrito matapos unang manalo noong 2022. Formal nang idineklara ng Commission on Elections o COMELEC Municipal Board of Canvassers sina elected Mayor Michael Galang at Vice Mayor Dr. Alan Policarpio ng Florida Blanca, Pampanga. Kasama rin nila ang mga bagong halal na miyembro ng Sangguniang Panlalawigan, Sangguniang Bayan, sa isinagawang proklamasyon sa Municipal Hall ng Bayan bandang 11:50 p.m. nitong Lunes, May 12. Ipinroklama na rin kanina ng Provincial Board of Canvassers ng Pampanga si re-elected 4th District Representative Dr. Ana York Bondok. Panalo si Bondok laban kay Patrol Party List Representative George Bustos at independent candidate na si Edgar Puno. Ayon sa kongresista, masaya siya sa naging takbo ng proseso lalo pat maayos at payapang halalan sa 4th District. Muli naging katuwang ang CLTV 36 sa pagbabantay ng bawat boto ng mga Kapampangan at Pilipino. Ating panoorin ang maikling AVP na ito at tignan ang hindi matatawarang dedikasyon ng tao sa harap at likod ng kamera. Sa nakaraang eleksyon, naging tulay ang CLTV 36 sa paghahatid ng pinakasariwa at pinakamahalagang balita ukol sa halalan para sa mga Kapampangan at taga-Central Luzon. Sa pamamagitan ng Vote Watch, plataporma, tapatang bayan at paglalahad, na iparating ang mga plataporma, plano at paninindigan ng mga kandidato para sa isang mas mulat at mapanuring botante. Tinawag na biased, tinawag na bayarang media. Pero sa huli, sa CLTV 36, tumutok ang sambayanan. Sa CLTV 36 sila nag-abang ng ulat. Sa CLTV 36 nila ipinahayag ang kanilang mga saloobin at hinaing. Sa CLTV 36 nila nasaksihan ang mga tagpo at tensyon ng halalan. Dito nila nakita ang mga kandidatong totoo, ang mga platapormang malinaw, ang mga pagbabalitang walang labis, walang kulang. Balitang totoo, balitang lokal, balitang makabuluhan. Dahil sa bawat boto, may kinabukasan. At sa bawat kwento ng eleksyon, nandito ang CLTV 36. Muli pong nagpapasalamat ang CLTV 36 sa Grumpy Joe at sana'y muli po namin kayong makasama sa iba po naming special coverage ngayon hanggang sa iba pang mga taon sa Grumpy Joe. At dyan po natatapos ang ating masinsinang pagbabantay at pagbabalita sa halalan. Ito ang Vote Watch 2025, ang inyong gabay at tagapaghatid ng makatotohanang impormasyon ngayong panahon ng eleksyon. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtutok, pakikisa at pagtitiwala sa amin dito sa CLTV 36, ang inyong tahanan ng katotohanan at serbisyo. Kasama ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.